Alright, so today is basketball. Yan, kasama natin sila attorney. Laro tayo ng basketball, no? So, samahan nyo ako sa aking paglalaro ng basketball. Alright. So, punta muna tayo sa bahay. Daan tayo sa bahay. Yan. So, this 6th game ng aming laro. Yan. So, yan. 3-2 ang score. Pare, vlog mo nga kami dito, pare. Vlog mo nga kami dito, Jay. Yeah, vlog mo nga. Vlog mo nga kami, pare. Pare, dito. Testing. Oo. Vlog mo nga kami. Gagawa ko ba? Anong place ko kaya? Vlog mo pala. Puta naman yan! Bonus po! Alam mo. Lalas pa si Aizon! Surprise! Pinalas pa tayo! Reset! Vamos! Malamig. Malamig. Okay, kayo na. Okay, muna. Okay, susunod ako. Postura. Ano? Okay, pwede kami bigas. Wala kami. Ito na lang bigas ko. Oo, wawan. Oh, bigyan mo kay Mang Boy. Abot mo. Kaya pwede yung mga... Ayun na. Mang Boy, ayun na. Siyempre. Tama! Ayos! Sir? Oh! Di ba? Oh, tara. Sir,